Hello guys, good evening. Welcome to my YouTube channel, Lani Cañete Official. For today's video guys, nandito tayo ngayon sa Lipa, tayo lag-lag uli. Kami ay namamasyal naman ngayon. Nandito kami sa Log House Coffee. Nandito kami sa Lipa guys. Ito po yung ano dito, sa labas pa kami ngayon. Nandito kami ngayon guys. Ito guys, ang kanilang mga upuan. Yung mga kahoy na malalaki, bilog pa. Dito guys, oh. Yan po, doon sa ano nila. Ang ganda dito guys. Ngayon pa naman din ako nakapunta dito. Madaming tao din dito. Mas ang upuan nila guys, napakaganda yung buong para mong halik. Bababa tayo dito guys. Tingnan natin dito yung may puso. Para tayo tayo. Diba maganda naman nga, para nasa Tagaytay tayo. Sinong may sabing nasa Lipa lang ito? Akala nyo nasa Tagaytay? Wala. Nandito kami sa Sabang, Lipa City. Yan, dito kami. Pupunta kami dito sa may, ano ba yan? Tayo sa may, ano na, tayo sa may heart. Tayo. Yun, tayo pupunta doon sa may heart guys. Puntahan natin. Yan guys, yung heart nila guys. Oh. Diba maganda yung heart nila. Yun ang heart dito guys. O yan. Yan, dito tayo. Nagpa-picture tayo guys. Kasi maraming tao. Nakakahiya naman pag ano, picture tayo. Nakakahiya. Marami kasing tao. Yung iba kasi guys, kailangan nila ng privacy. Ayaw nila na magpa-picture. Kaya ingat-ingat din tayo sa ating pag-video guys. Akala mo guys, nasa Baguio. Pero wala guys. Nandito lang kami sa Lipa. Sabang Lipa City ito guys. Robinson guys, namamasyal na kami doon. Ngayon sabi sa tayo na doon sa log house tayo magkakape doon. Pag nakapunta kayo dito guys, akala ninyo nasa Tagaytay kayo, pero hindi guys, nasa Lipa lang ito dito sa may Sabang. Ang ganda. Para mo nasa Tagaytay ka.
Pasok tayo sa loob guys. Ang ganda dito guys. Ang kape-kape mag-order lang pala sila guys. Yeah. CR pa lang to guys. Oh. Ang ganda ng kanilang bato. Ang kanilang lababo. Yung flower nila parang hindi naman siya tuyo siya. Napaka creative talaga ng log house. CR pa lang. Maganda na oh. Ito yung aking carbonara, matcha, Caesar salad. Kakain na kami guys. Kakain na kami. Bye guys. Hanggang dito na lang yung video natin guys. Please like, share, and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video guys. Bye guys. God bless. Thank you for watching. Uwi na kami guys. Uwi na kami ng Rosario. Tapos na kami kumain dito sa log house. Uwi na kami. Bye guys. God bless. Thank you for watching guys.